What's up mga ka-viewers? So, nandito ako ngayon sa Robinson Mall. So, Mr. Variety TV nga. This is Mr. Variety TV. Please like, share, and subscribe. So, pupunta natin yung mga kainan dito sa Robinson. I will continue the video. Yan, mga kainan ko dito. Hindi ako ngayon nag-fishing dahil ang vlog ko is more on foods. Yan, review sa pagkain. Tina rin sa ganda ng Robinson Mall. Maraming nagtataka, yung mga taga Maynila umuwi ng probinsya para mamasyal, pero hindi nila nalalaman kasi yung value na nasa Manila na sila. Eh, maganda na yung mga pasyalan dito. Siguro nagsasawa na yung iba dahil sa Manila sila nakatira eh. Sawa na sila mag Robinson or mga mall sa Manila. Iba naman, ni-enjoy pa rin kahit na ulit-ulit na silang pupunta sa mall. Like Harrison Mall, SM Mall, kung anong mall pa man yan na sikat sa Manila. O kung ano man ang mall na gustuin mo punta. Pupuntahan ko nga pala yung Davao Grill na tuna. Subukan kumain dun. So, let's go. So, ayan po mga ka-viewers. Dito pa yung sikat na kainan sa Robinson Mall. Ito yung third floor. Ayan. Tapos third. Ayan. Davao Tuna Grill, puntahan ko. So, gutom na ako mga ka-viewers, kain muna ako. Yan, Davao Tuna Grill. Favorite ko kasi mag-fish. Fish ang pagkain na favorite ko. Any kinds of fish na edible. Yan, mga menu nila oh. Davao Tuna Grill. Ang nakain ko na dito yung salmon. Mga ka-viewers sa Mr. Variety TV ulit. Ang order nito dito is Blue Marlin. Yan, Blue Marlin. Inihaw na Blue Marlin. Meron silang ano dito, Salmon Belly Buster. Natikman ko na yung Salmon Belly Buster nila. May Java rice. Tapos tuna burger steak. Sarap din tuna burger steak na may Java rice with egg. So, let's go. What's up? Ulit mga ka-viewers, this is Mr. Variety TV. So ito ako ngayon sa food court. Hinihintay ko yung in-order ko inihaw na Blue Marlin. Nakita nyo yung food court. Sikat na pagkain din dito sa food court, lalo na yung mga seafood. Meron din yung bagnet, chicken and pork, beef. So, sari-sari siya. Kaya sikat tong lugar nito. Madalas na featured to sa balita. Like, sa kabuhayang swak na swak noon. Ayan. Robinson Mall, Ermita, sa Manila. So, shoutout nga pala sa mga kaibigan nating angler sa Philippine Navy dyan sa Harbor Square. Toti, lalo na kay ka-vlogger, si Toti Fishing TV. At
kaibigan nating taga Taguig, si Eugene Medina. Shoutout din sa mga subscribers, mga viewers. So, hindi po puro fishing ang aking content. Meron din pong foods. Although fish pa rin siya, pero may mix din kasi na healthy foods like gulay or beef or more on variety content. So, I could say na 60% fishing siya and mayroon din konting travel. Yun ang content ko. Hindi siya nag-i-stay lang sa fishing. Mayroon pong kaabang-abang na item na ipamimigay sa mga susunod kong vlogs. Stay tuned lang mga ka-viewers kay Mr. Variety TV. At maraming salamat sa mga nanonood at nagsasubscribe. Although bago lang ang YouTube channel ko, January lang siya na-create ng 2022. Maraming salamat po sa suporta niyo. So I will continue the video na lang. And I will show ano yung review about the food, ano yung texture niya and itsura niya. Yun lang. Continue ko na lang video. So ito ulit mga ka-viewers, dito ako sa food court. So kuha ko na yung in-order kong inihaw na Blue Marlin. Yan. Tatakam-takam. So i-continue ko na lang yung video about my review about taste, texture, presentation. Dito yan sa Davao Tuna Grill. Hindi lang tuna yung specialty nila dito. Meron silang salmon, meron din silang bangus, meron silang Blue Marlin. So yun lang. I will continue the video. So ayan mga ka-viewers, maubos ko, simot ko yung inihaw na Blue Marlin. So ito lang masasabi ko sa review. Napakasarap niya. Wala akong makitang negative or positive yung taste niya eh. Parang nothing to improve na tong Blue Marlin na to. Talagang well prepared sila sa taste ng taste and presentation, texture. Kompleto siya eh. The best yung Davao Tuna Grill. Lalo na itong sinerve nilang inihaw na Blue Marlin. So yun lang mga ka-viewers. I will not take so much of your time. So once again, thank you so much sa panonood. And so, Variety TV. See you soon for the next vlog. Bye!